kita si Panganon, paluy magtonggong ita. Terima kasih tong-tong sembah namin pamutuhan, alam mga apluhan namin, pagkasumani mudo, buaya namin itong martupo, irman namin yun, inman namambayan, partungguan namin sisag sa minggu, umbay sektor Galatia. Dumatungan niya sumaniham, kabagtian namin, umban mukani, partungahan sampin na sa lose. Lahat tuhan, dumatungan sa lose, partungguan namin. Pinarin na siya mulak ka namin, ham na itong makasamanin namin, si Boyhan na nila sila ang pagpapang kamarga namin. Lahat dumatungan sir, si Panganon, si Inumin na bilagay namin. Pahimay-dahan namin ito na basong gugok na bago na namin. At ito ang dyan ang matunggan namin. Amen. Amen.